video. And in this video, super new to sa akin kasi it's from my hard work. Here, I'm unboxing the new iPhone 12, guys. I'm really so happy kasi yun, from hard work ko siya. And first time nakakalabas lang ng iPhone, tas meron na ako agad. Isipin nyo, na-release ito na October 23. And ngayon, October 29, which is 6 days lang. Meron na tayo nito. Oh my gosh. I'm so happy. Hindi ko siya matatanggalan ng plastic kasi natanggal na yung plastic. Dahil it came from an online shop in Manila, which is Tiny Batchy or tinybatchy.gadgets in Instagram. Inopen siya pagkadating dito sa Pampanga para lang pakita na walang damage and everything. And wala ako sa bahay nung inopen siya, so wala na yung plastic, but hindi ko pa inopen lahat. Ayun na. Oh my gosh. Ayan, inopen na natin. Hindi ko pa inopen lahat. So, tingnan natin ano lahat ng nasa box. Ito ang kinuha kong color, green, kasi favorite color ko siya. I'm so happy. Ganito yung kulay ng case ko sa laptop kasi ang ganda, diba? Oh my God. I think out of all the colors that they release, ito yung pinakamaganda. Dahil siguro favorite color ko siya. Pero ito na, guys! Tanggalin na natin. Tanggalin na natin. Ito kasi yung screen niya ngayon. Yan. Tanggalin na natin. Oh my gosh. I'm so happy. Kagabi pa ito dumating. Tapos hindi ko siya ma-open kasi gagawin natin tong unboxing. Ayan na. Open na natin. May charge kaya ito? Habang naghihintay tayo mag-open siya, ito ang box natin ngayon. Ang liit-liit ng box ng iPhone ngayon. As you can see, super liit niya. Kasi, sa loob is this one. Itong cord lang. Cord. Yung cord niya ngayon is USB-C na. So, kung yung iPhone mo right now is models before iPhone 11, iba pa yung charger mo. Kasi yung charger nito, USB-C na. Yung data, USB-A. So, yun lang. Kung bago kang user ng USB-C at walang kasamang adapter itong bagong box, medyo hassle sa'yo. Pero kung may old charger ka pa naman, kaya pa siya. Magagamit mo pa siya. Kasi parehas lang na lightning cable. So, yun. And the other thing here in the box is, ayan nga, wala nang earphones, wala nang adapter. Meron lang tayo nito, yung dating may sticker tayo, and yung pang-open ng SIM slot. So, yun lang yung laman ng box. Nothing more, nothing less. So, there, medyo magaan lang talaga siya pag dumating na sa'yo. And, yun na guys. Oh my gosh. Hello. Annyeong. Tingnan natin, ha? Set up ko lang and I'll be back. Ayan, nag-activate pa rin siya. So, wait lang natin. Pero, I'm just gonna talk about why you need to get the iPhone 12 if you're an iPhone XS user or earlier model user. Kasi guys, if you have the iPhone 11 and you're just using your phone for daily things like texting, calling, and little Instagram lang or social media, I think iPhone 11 would be enough if you have the iPhone 11 na. And actually, itong iPhone XS Max ko, it's enough na also to take all the photos and everything. But I decided to switch to iPhone 12 kasi guys, ang ganda talaga nung 11 Pro pa lang, gusto ko na mag-change dahil dun sa wide angle. So, nag-change talaga ako dahil sa camera. And nothing more than that. Di ko naman siya ginagamit for anything else professional, like nag-sketch ba ako, ganun. Kasi hindi naman ako artsy, guys. So, yun. Kinuha ko talaga siya dahil dun sa camera. And kinuha ko din siya dahil dun sa eto, if makikita nyo yung iPhone 11 tsaka iPhone 12, yung difference talaga nila sa appearance is this one. Ito parang square siya at para siyang meron shield, ganon. Kasi yung dati, diba, parang yung sa lang, XS na ito, parang curvy, masyadong curvy yung body and mas manipis. Pero ito, kahit na manipis siya, parang siyang square and parang may shield siya. So, yun. Gusto ko siya na ganun siya kasi mapag guys, medyo mahirap sa akin is nababagsak ko lagi yung phone ko. And ayun guys, ang gaan niya, in fairness, super gaan. The only thing is, meron na ba akong mahanap na case ngayon? Sana meron na. Naghanap ako sa Shopee, I think meron na. Nagsiset up pa rin siya hanggang ngayon. Hindi ko ma-set up ng buo guys kasi the thing is, hindi to sa akin. Bibigay ko siya sa
mommy ko. It's gonna be a gift for my mom. Kasi yun, after how many years of vlogging and being in social media, finally, meron akong achievement na bibigay ko to sa mommy ko. Dati kasi binigyan ko yung lola ko last year. Binigyan ko ng phone. And now, it's my mom's turn kasi yung mommy ko, siya yung nakakuha ng phone ko 2 upgrades before this. So, nasa 6 pa lang, iPhone 6 pa lang yata si mommy. And medyo mapaglaro na siya ng games ngayon, lalo na ngayong quarantine. So, bibigay ko to sa kanya. Kahit na gustong-gusto ko yung color. And tingnan natin if makakapag-upgrade tayo. Sana makapag-upgrade tayo ng iPhone Pro Max. Pero, yun, sabi ko nga sa inyo, okay pa rin naman tong iPhone XS Max for me. Kasi I usually use it for texting, calling, and pictures lang, ganon. So, nothing like sketching, ganon. Not really for professional use. So, more into practical use lang ng cellphone, like texting, calling, and content pictures, ganon. So, yun, guys. I'm not like other tech vloggers na sasabihin natin lahat ng A14 chip and everything. Pero, practicality-wise, bakit mo kukunin tong iPhone 12 and not the iPhone 12 Pro or Pro Max? If you haven't watched the Apple event or you're not updated with Apple things, 4 kasing nirelease nilang iPhone noong October 14. Basta, 4 yung nirelease nilang iPhone, which is iPhone 12, iPhone 12 Pro, iPhone 12 Mini, and iPhone 12 Pro Max. Yung iPhone 12 and iPhone 12 Mini and iPhone 12 Pro is medyo super konti lang talaga ng difference nila. Yung mga playback, yung mga Rs, and yung size. So, yung Mini, obviously, mas maliit siya sa iPhone 12. So, parang dun na siya sa 6 dati, iPhone 6. So, kung mas okay kayo dun sa mas maliit, edi dun na lang kayo. And yung iPhone 12 Pro, mas malaki naman siya dito sa iPhone 12. So, if you want something na in between yung standard size, I guess you have to get the iPhone 12. Konting-konti lang talaga yung difference niya sa 12 Pro. If you want a specs na super iba sa iPhone 12, mag 12 Pro Max ka. Pero I think if you're not a professional who uses the Pro Max features, parang pag-isipan nyo na mabuti kasi ilang thousands din yung a-add, diba? So, practicality, I think iPhone 12 is the best to take, not the 12 Pro, 12 Mini. Kasi yung Mini, parang konti-konti lang difference. Pero kung gusto nyo small yung phone nyo, mag-Mini kayo. Pero, I think practicality-wise, iPhone 12 yung pinaka-magandang kunin. Tingnan natin yung difference nila sa size nung XS ko dati. I think XS is closer sa size nung iPhone 12 Pro. So, ito ang difference nila, guys. Yan. So, very small, diba? So, yun. I think very practical to get the iPhone 12 talaga. And guys, I love the colors. Kasi pag tinignan nyo yung colors ng 12 and 12 Pro and 12 Pro Max, mas madaming colors si 12. So, guys, you know what to do. Eto na, order na kayo ng iPhone 12. And for now, tagal-tagal ko naghanap ng mga may iPhone 12 agad after yung release. And yung nakita ko lang shop is Tiny Bachi sa Instagram. And meron din silang other account for the gadgets, which is tinybachi.gadgets. I really love that fast response of Tiny Bachi. And meron silang delivery service na same day, even here in the province. Like, here sa Pampanga, nakadating siya sa akin same day nung dating ng stocks nila sa Manila. So, if you want to get it already and your phone is saying goodbye na, you know now where to get it. So, search nyo tinybachi.gadgets or tinybachi in Instagram. Super bait din ng seller. Yung mga bibili ng mga iPhone ngayon, meron silang free case. So, yun yung worry ko kanina, baka wala akong mahanap na case. Siya, meron na siyang case na binibigay. Although, naunang batch kasi yung sa akin, so hindi nahabol yung case. Sana pwede ako maghingi sa kanya ng case. Chat ko siya mamaya. Tingnan natin kung pwede tayo maghingi ng case. Pero, I'm really so happy with this. Medyo iniisip ko, bibigay ko ba talaga to kay mama? Kasi it's my favorite color. Pero yan, guys. I hope natuto kayo dito sa video na to. I'm not like others na sinasabi talaga yung specs kasi ano bang alam ko sa mga specs na yan, diba? So, I'm really so happy with this purchase. Medyo iniisip ko din if kailangan ko na ba talaga mag-upgrade ako din. So, tingnan natin. Excited na akong tingnan yung camera niya. Mamaya, pag na-open ko na to sa mommy ko, i-video ko mamaya.
tignan natin. Iset up natin sa phone ng mom ko. Lagay natin lahat ng files niya dito and mag-picture-picture tayo and video dun sa phone niya. So, dun natin i-video yung ending ng video na to. So, makikita natin paano yung videos ng iPhone 12 and paano yung pictures ng iPhone 12. Mag-OOTD din tayo using the iPhone 12. So, I'll see you in a bit. Bigay natin to sa mama ko. Yan na! Mama! As you can see, guys, ayaw pa kunin ng mommy ko yung phone. Kasi wala pa siyang case. And let's try to video here in the phone. Nagpicture din ako kaya nakaayos ako. Nagpicture ako sa phone na to and titignan din natin yung video niya. Dito ko gagawin yung ending natin. Nasa low light tayo ngayon. So, eto yung nasa Canon G7X. And let's see pagdating sa iPhone. Ayan na, I'm using the iPhone 12 for video. Low light to. Naka-on lang na ilaw yun. At saka yung sa likod. And so nice. Pakita ko din sa inyo yung mga shots ko ng photos. Nag-picture ako dito. And nag-picture din ako dito sa phone. So, pakita ko yung difference. And there! I'm shooting my outro with the iPhone 12 and I'm really so happy about the quality. Tingnan nyo, nagsindi lang ako ng ilaw ngayon. Kanina walang ilaw. Ngayon, may ilaw na and ang ganda. Parang super natural ng colors niya. And parang hindi ko nadadalhin yung G7X every time. So, ayan, ang ganda. Ang ganda talaga. Gusto ko siya. Sana natulungan ko kayo to decide what iPhone you should get in the new iPhone models na na-release ng Apple. I know hindi natin dinetail yung specs and everything, but if you want me to do a video of that one, yung mga specs talaga yung pag-usapan natin, try natin gawin. Comment down below if you want that. But there, I hope you enjoyed this video and I hope to see you in my next videos. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell button, okay? So, bye-bye guys! I hope you enjoyed this video!